sa bayan o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimithi makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin. Lotogin sa kino, pati sweepstakes partner tayo. Scratch it din ang makakascash ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimithi makakamtan sa PCSO. Halina tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Buhay giginhawa, kapwa-tao aasenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa Magandang gabi po muli sa inyong lahat. Simulan po natin ang matang akala for the room number 2112. Pangasinan, let's play small town lottery. Timer ready. Babalik po natin ang number 27 para sa ating second winning number. I'm ready. Our official winning combination for our 8:45 p.m. draw, February 14, 2024, are the numbers 27, 31 in exact order. Congratulations po sa lahat po ng nanalo at dito na po nagtatapos ang pangatlong STL draw para sa araw na ito. Ako po muli si Jerry Talan Labi